Naaalala ko po, napapaiyak na lang na kumakapit na lang po sa Panginoon. Alam mo, bigyan lang ako ng lakas ng loob. Kahit po siguro sinong magulang, talagang ganun ang iisipin, ganun ang gagawin. Mabuhay lang ang kanyang mga anak. Ganun. Yun lang po ang naiisip ko. Mabuhay lang siya. Noong nakaraang buwan ng Hulyo, ito ang sitwasyon ni Jervin, ang bunso sa 6 na anak ni Nanay Leonila Volante. Siya ay 28 taong gulang at na-diagnose na may stage 5 chronic kidney disease. Ngunit bukod sa inaalalang sakit, ay kasabay nito ang bayarin sa ospital na umabot na sa mahigit 650,000 pesos. Kaya naman nagpasya si Nanay Leonila na lumapit na sa Ako Bicol Party List sa tulong ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hospital bill po, nanay, hindi nyo na po yung problema. Sagot na po yun ng Ako Bicol Party List ni Kong Saldi and ni Kong Pido ng Ako Bicol po. Wala na kayong po problemahin sa bayad ha, sa hospital. Libre na po kayo. Makakauwi sila maring ngayon. Matapos ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List sa kanilang suliraning medikal, sa mga nagdaang araw at buwan, kamusta na kaya ngayon ang mag-inang Leonila at Jervin? Nitong ika-20 ng Nobyembre, binisita ng aming timong mag-ina sa kanilang bahay sa Malilipot, Albay. At ito ang nadatnan naming estado ni Jervin. Nawalan na ng lakas ang kanyang mga binti, kaya nakasalalay sa suporta ng wheelchair at bantay ang kanyang bawat galaw. Po na Jervin dyan. Pagtapos ko po ng college, nagpahingalo po ako. Tigalagaan ko lang yung pamangkin ko. Hanggang sa nag-abot na ilang kong araw gani. Kwento ni Jervin, biglaan at hindi niya sukat akalain na magkakaroon siya ng chronic kidney disease. Sa soft drinks kasi pag college, pag estudyante ka, siyempre marami kang pera, di ba? Mga baon-baon, yan, soft drinks, tsaka maalat na pagkain, fast foods. Pagsak talaga yung parang gumuho yung mundo ko ron. At daming nawalang pangarap. Daming nasirang plano. Dahil sa mga limitasyong dulot ng kanyang sakit, si Jervin ay tila isang bilanggo sa kanyang bagong buhay. Hindi ako makapag-apply, hindi ako makalakad. Lagi ako nanghihina. Konting salita lang pag minsan. Tingal na. Hindi ka po makalakad. Basta-basta. Hindi ka po makapunta sa mga dapat puntahan. Kailangan mo lagi ng tulong. Hindi kaya dati. Kahit mag-isa ka, kaya mo. Ngayon, kailangan talaga ng tulong. Bawat kilos. Naawa nga kay mama eh. Pag minsan siya ang tumutulak sa akin talaga eh. Pabalik-balik sa dialysis. Pag minsan masama ang pakiramdam niya, siya pa rin talaga tumutulong sa akin. Ang tanging lakas at inspirasyon ni Jervin upang magpatuloy ay ang kanyang 76 na taong gulang na ina na walang kapaguran sa paghahanap ng paraan para lamang siya ay may pagamot. Ay, noon po, paglabas ko, siguro mga 4 na beses pa ko sa kung minsan may alagaan ng bata, hindi kami mga teacher po baga na may mga anik din.
ay iniiwan dito. Naaalala ko po, napapayak na lang. Na kumakapit na lang ako sa Panginoon. Bigyan lang ako ng lakas ng loob. Alang-alang po sa aking anak. Yan lang po ang talagang kuwang ko. Matulungan ko. Mabuhay naman siya. Ang 5 sa mga anak ni Nanay Leonila ay mayroon ng mga sariling pamilya. Kung kaya't mag-isa niyang inaalagaan si Jerven sa kabila ng kanyang katandaan. Kung minsan nga po, hindi ako makapagbili. Dahil kung wala pa naman yung tira, hindi pa ako nabibigyan ng mga anak ko. Sabi ko, Nana, bukas magdadialysis tayo, wala tayong tira. Yan sabi ko sa kanya. Tapos, sabi mo sa akin, kahit na mama, wala tayong pera, pupunta tayo doon. Dialysis tayo. Bahala niya. Maghahanap tayo. Kung yun sa mga, hindi naman may kakilala ko, humigira muna ako na nakita. Kahit na maging siya'y nakakaramdam na ng kahinaan, maingat pa rin pinagsisilbihan ni Nanay Leonila ang bunsong anak sa abot ng kanyang makakaya. Sobrang salamat ko po. Meron akong ganyang ina. Kasi yung iba, binabaliwala yung lahat ng mga anak nila. Ako sobrang salamat ako. Lagi siyang nandyan. Ako lang po ang tabang. Kaya tingkukusugan ko lang po talaga ang buot ko na labanan ang ilang po para lang talaga kay mama. Hello, Nanay. Kaya naman upang kahit papano'y maibsan ang hirap na patuloy na dinaranas ng mag-ina, Dito pa ba niyo? nagbaon kami ng munting regalo sa aming pagbisita. Grocery packs at cash assistance ang hatid ng Ako Bicol Tabang Ora mismo para kina Nanay Leonila at Jerven. Nagpahayag naman ng pasasalamat ang mag-ina sa tulong na naging dahilan upang makaraos at mailabas si Jerven sa ospital. Talaga po, labis-labis po ang pasasalamat ko doon. Kahit malaki bagay yun, saan ako kukuha yun? Kaya sabi ko, maraming salamat sa Ako Bicol at ako hindi naman biligo. Saludo ako sa Ako Bicol. Sobrang salamat po sa Ako Bicol Party List sa pagtabang po sa muya. Mabayaran po yung remaining bills ko po sa DRTTH. Maraming salamat po talaga. Hindi man tiyak kung ano ang maaaring maganap sa hinaharap. Nagbitiw ng isang pangako si Jerven para sa kanyang ina. Salamat sa gabos mama. Pagtabang mo sa kuya, dahil mo talaga pabayaan. Pag naray ako mama, talagang tatabangan itataw ko sa iyong gabos na panganay po mo. Sana talaga makarecover ako. Ang pagsubok na ito sa buhay ni Jerven ay patunay na maaaring maipamahagi ang pag-asa. At ang buong loob na pagkalinga ni Nanay Leonila sa kanya ay simbolo ng walang kapantay na pag-ibig ng isang ina